gabi ulit mga kababayan. Ito na naman po si Philheart ng channel na to. Okay. Now, ang pag-usapan natin ay tungkol sa TESOL or TEFL. Okay. TESOL versus TEFL. Okay. What is TESOL? TESOL is teaching English to speaker of other languages. Okay? TESOL, isang uri ng certification na ginagamit ng mga teachers para magturo ng English sa ibang bansa. Ano bang kaibahan nito sa TEFL? Okay. If you want a formal certification, don't mean that formal certification means online is not formal, no? If you want to be taught by efficient, effective teachers in class, kailangan mo mag-enroll sa TESOL in class. Lalo na dun sa mga graduate ng non-education. Okay. Like me, I'm a graduate of Bachelor of Science in Business Management or BA. Meron lang akong kaalaman sa teaching. I teach some Korean student in the Philippines and also train ako sa dati kong trabaho. Okay, ano ba ang kahalagan ng TESOL? TESOL. Gusto mong pumunta sa ibang bansa, TESOL. Okay? Mga teacher na magtuturo sa mga native like Canada, Australia, United Kingdom, United States. You know, additional knowledge or methodologies in teaching the language. Hindi rin sila pwedeng magturo ng English, no? Because wala silang TESOL. Okay? Gusto mo naman na magturo sa ibang bansa, maging tutor, at saka mga companies, TEFL ang pwede mong kuhanin. Pero sa kalagayan sa Vietnam, TESOL and TEFL tinatanggap naman nila as one of the requirements. And ba ang gusto mong marating o gusto mong turuan? Teaching job opportunities, wala kang TESOL o TEFL, you cannot teach. You can teach pero sa working permit, sa mga requirements, hinahanap talaga na mayroon kang certificate to teach. Mga teachers natin, mga qualified yan. Pero hinahanapan pa rin kasi nasa ibang bansa nga tayo. Hindi naman sinasabing kulang, no, sa kaalaman ng mga teachers natin. Actually, Filipinos are good teachers. They have the passion, the methods, the strategy, at mapagmahal sa mga estudyante ang mga Pilipino. That's why most of the center, totoo yan. Pero minsan kasi may pagkakataon na nandyan yung discrimination sa qualifications and the quality of teaching, angat ang Pinoy. Okay? So, don't worry kung iniisip mong hindi mo kaya. Sa una talaga, napakahirap dahil nangangapa ka eh. Pero kung halimbawa lang na magtagal ka na sa career na to at natututo ka at marunong ka, hindi ka tumitigil mag-aral. Okay? Hindi pwede na tuturo ka, yun ang alam mo, yun na kailangan mo talaga ring aralin. Even iba kasi ang approach dito sa ibang bansa. So, good luck na lang sa inyo. Ano pa yung mga kaibahan ng TESOL sa TEFL? Marami rin, ano? Halimbawa lang, no? Yun nga, yung definition. TEFL ay teaching English as a foreign language. Ang TESOL, teaching English to speakers of a native language. Okay, pwede kang masok online or
or insight. Okay, doon naman sa region, saan ka magtuturo ng TEFL? TEFL to countries where English is not the native language. Example, yun nga yung Cambodia, Vietnam, Philippines, no? Yan, TEFL. Yung Russia, what else? Saudi Arabia, Kuwait, hindi English speaking, hindi yan native English speaking countries. Yung TESOL naman ay dun yan sa required in English native speaking countries. Wow! Speaking countries like Australia, Canada, US, United Kingdom. Pwede yung TESOL. Okay? Yung use naman, yung TEFL, more compatible globally. Means, maraming tumatanggap ng TEFL. Inaalaw mga countries at mga school centers, inaalaw ang TEFL. Sa TESOL naman, less required yan. Okay? Pero, syempre, kung meron ka pa rin certification to teach English, tatanggapin din yan. Tinatanggap din. Okay? Ngayon naman, sa requirements, sa TEFL, non-native English speaker ang TEFL. Ibig sabihin, mga katulad natin Pinoy, Vietnamese, pwede kumuha ng TEFL, Russian, Mexican, gusto nilang maging teachers, no? Yun naman sa TESOL, native English speaker ang kailangan nagtitisol. O bakit ang Pinoy nagtitisol? Kaya, kita nyo, gaano kagaling ang Pinoy. Saka, isa pa, hindi naman natin sinasabi na native tayo. Pero dahil sa matyaga tayong mag-aral, matyaga tayong matuto, nagiging fluent tayo. Okay? So, mga kababayan, kung may panahon pa kayo, bago kayo lumuwas, bago kayo pumunta ng ibang bansa, kuhanin nyo itong TESOL or TEFL. Merong dalawang klase online, saka on-site. Okay? On-site, yun nga yung papasok ka sa school, sa center, magti-training ka doon. 120 hours ang minimum tandaan nyo yun. Pag 100, dagdagan nyo ng 20. Meron niyang practicum, meron din niyang demonstration practice, may lectures, may test, ang on-site. Okay, or in classroom. Yung naman online, more on reading. Meron din yatang test dyan kasi hindi mo kumuha ng online. Ngayon, mas mura ang online kasi more on paperworks lang siya. Ngayon, dyan lang nagkakatalo kung ang mga nagtuturong teachers o professor ay mga magagaling at galing sa mga respectable school. So, ay mas mahal ang TESOL na on-site o in-class kaysa sa online. Ngayon, magkano na lang? $49 ang online. Pwede ka nang magkaroon ng certification. Pero ang tanong, gusto mo bang maging magaling na teacher? Kunin mo ba online or on-site? Okay. Iwanan ko sa inyo ang tanong na yan. Kayong magde-decide para sa sarili nyo. Pero ang mahalaga, meron kayong mga certification bago kayo magturo sa ibang bansa. Okay? Dito na kayo mag-aral sa Pilipinas nang mas hindi kayo pressured. Okay? Maraming salamat po at inyo pong like and subscribe ang aking channel. At marami pa tayong pag-uusapan tungkol sa pagtuturo sa ibang bansa. Okay, goodbye!